Big Boy! Ay, ma-intermission daw po ang Secretary ng yes. Si ano? Sayang daw po na. From 1B? Janine Abrinica. Hindi na po sa stage. Malobat ng DJI. Oh, nag-aabutan po sila. Oh. Uy, paano? Ay, oh. Picture bench. Pwede ba? Actually, video. Ha? Mas maginang video ini. Seryoso? Ay, Mag-edit pa siya? baga. Ay, Uy, oh. pwede picture dyan? Screenshot na lang. Mas magin pang video kaysa ano. O yan. Ay, ano man an. Yan, screenshot mo na. 1, 2, 3. Diba? Tapos, 1, 2, 3. Taro pa. 1, 2, 3. Mana? Alex po. Post po yan natin? Po? Post mo. Marina Alex. Marina Alex. Ay, first ako na lang? Ay, isa na lang. Sorry, medyo malibog. Galilibog. Oy, Alex. Ay, sige po, send na lang kami sa FFG. Okay, send. Thank you. Thank you. Alex talaga. Let's go. Thank you for 4 years. 4 years. Naka 4 years din tayo. Where's the last and the This will be the last. Actually, these are our first and last entrep days. Pandemic na kan. First year. Pero dumigdi ka taday ka na iling. Day nag ano. Ayan. Video, tabako. Hello po, Tapos Benji. na. It's nice to be Here, actually, hindi kita na Let's go! Hindi kita na iling. Ibigay kita. Magkaram ka na sa live. Gabo sa lahat. Marina. Hi, vlog! Hi, vlog! Family! Benji! Bakyo! Pagyo ka man! Bakyo, Je Benji! Parakyuhan kita. Okay. At salamat, Timothy. Hi po. At hello to my vlog. Hello to my vlog. Hello? Si Lance Bonifacio po, tapos si Enjoy. Kendrick For the entrep days. Let's go! Lance.
Ini na ba? Kumusta ka na? Palagi kita pinapanood, nakikita. Jobay, pasensya ka na. Walang kasi akong makausap, makasama. Huwag na mawala. Huwag ka na mawala. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Alis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Alis tayo sa tunay na mundo. Joba. Kamusta ka ba? Ano, pagal no? Buti ka ba? Palagi ka. Kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Alis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming magkahawak ang ating kamay at walang kamay. Ulit kataning ko ang grupo mo ng Lisel Lagmaw. Ay mo ang puso ko na Actually ako pa, gutom pa. Inighan sa